Aray TV, Merry Christmas! Merry Christmas! Santos ka kagayong Jehovah, sinalahat ng itinan sa mga namamay kami sa iyo. Ipalusan kayo ng Espiritu, pasyo sa pusod ng kamahalan, na tungkol sa amon, maging malawas sa dugo ni Yesu Cristo na amon Ginoo. Sa ano yung kinunyan sa kapayo na niya kalugaring ko. Good eve mga kawaray. Ang simbahan ng Nuestra Señora de la Asunción, bayan ng Palapag. Pagkatapos lang ng Misa de Gallo 2021. So, ayan. Ito yung pinaka-plaza ng simbahan ng Palapag. Church Plaza. Ayan. Picture sila. So, shout out sa mga boys. Merry Christmas.